Sa paglipas ng mga panahong kanyang pananahimik, palagi niyang nasisipat ang grupo ni Carlo na pabalik-balik sa kanilang lugar. Kapag bumibisita ito, asahan mo may kasama yung kababaryo nila patungo sa lugar na pinagpupugaran ng mga ito. Minsan kapag nagkakatitigan din silang dalawa, ngumingisi lang naman yun sa kanya na parabang nagagawa pa siya nitong maalala. Bagaman isa yung napakalaking insulto para sa kanya, alam niya sa kanyang sarili na wala na siyang magagawa. Lumuha man siya ng dugo sa pagsisisi, hindi na niya kailan pa mabubuksan ang kanyang espiritual na kakayahan. Subalit nang dumating sa puntong na biktima ng pangkat ni Carlo ang pamilya ng malapit niyang kakilala, doon na nagpumilit itong si Pamoy na gumawa ng hakbang upang mapigilan ang binabalak ng mga nilalang. Nagkataon noong yun din ang ikalawang taong pagkamatay ng babaylan na minsang namuno sa grupo nila, kung kaya't bilang paghihigante sa mga nangyari, pinilit niya ang kanyang sarili na tumungo sa pugad ng mga ito. Matagumpay namang natawid ni Pamoy ang sapa, subalit sa kasamaang palad, pagsilay niya sa kinaroroonan ni Carlo, muli na namang nanumbalik ang takot niya. 2 taon na ang nakakaraan. Pakiramdam niya noon, yung mga paa niya, bigla na lamang nagapos ng mga mabibigat na bagay. Ang kanyang katawan naman, animoy dinadagana ng batibat nang sa hindi malamang dahilan. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, hindi niya kayang magbanggit ng mga buhay na salita sa kabila ng kawalan nito ng bisa. Makalipas pa ang ilang minuto, doon niya nasilayan kung papaano alisan ng buto ang kanyang kaibigan. Ayon kay Pamoy, buhay na buhay pa ang taong yon nang bigla na lamang dinukot ng gupok ang dibdib nito. Paghugot ng matatalas nitong kamay, dala-dala na nito ang tadyang ng kanyang kaibigan na siya namang naging sanhi ng mabilisan nitong pagkamatay. Nang mapagtanto ng mga nilalang na yon na wala na yung buhay, agad naman nila itong pinagpistahan. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Pamoy, laking gulat na lamang niya nang marinig niya ang boses ni Carlo na nagwiwika sa kanya ng, "Tunay ngang walang kadala-dala ang mga taong kagaya mo. Isipin mo, minsan ka nang nalagay sa sitwasyon ng taong yon pero naglakas loob ka pa ring bumalik dito. Pamoy, hindi rason ang pagiging magkaibigan para muli mong ibuwis ang iyong buhay." Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, doon bumungad sa kanya ang pinuno ng mga gupok na nakaupo sa kanyang tabi habang tangan-tangan ang puso ng kanyang kaibigan. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, halos hindi naman niya maiwasang mabahala, lalo pat sa estado ng anyo nito, napakalayo nito sa normal na wangis. Kung magpasya ang mga nilalang na yon na patayin siya, panigurado, wala na siyang magagawa para tumakas pa. Pagtitigan nilang dalawa, ngumisi lang naman yun sa kanya habang patuloy na kinakain ang tanga nitong puso. Maya-maya pa, pagtayo nito, agad naman siya nitong inabisuhang umalis sa kadahilanang hindi sanay ang mga kauri nito na merong nagmamasid sa kanilang pugad. Dagdag pa ni Carlo, kung hangad niyang makatakas ng buhay sa lugar na yon, ang mga alipores nito ang dapat niyang iwasan. Dahil sa sinabi nito, hindi naman maiwasang magtanong ni Pamoy kung bakit siya patuloy na kinukonsinte ng nilalang na yon. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, ngumisi lang naman yon habang sumasagot ng, "Dahil hawak ko ang lahat ng buhay sa lugar na ito. Ako ang may kontrol. Ako ang Diyos na hindi nyo sinasamba at kinikilala. Walang sino man sa mundo ang makakapantay sa kapangyarihang meron ako." Nang marinig niya ang sinabi nito, nagmamadali naman siyang tumakbo patungo sa bangkang kanyang sinakyan. Habang nagsasagwan siya papalayo, pilit naman niyang itinatago ang kanyang ulo,
gawa ng kung sakali mang may nakatunog sa kanyang pag-alis, hindi siya nito basta-bastang madadagit. Labis na din ang nararamdamang kilabot noon ni Pamoy, gawa ng bukod sa napakadilim na ilog, hindi niya na rin mawari kung saan siya dinadala ng agos nito. Sa katunayan, pagkarating niya sa kabilang ibayo, metro-metro na pala ang kanyang layo sa lugar nila. Malapit na din siya noon sa labasan ng ilog, kung kaya't labis na lamang ang pasasalamat niya nang makadaong siya. Upang mairaos ang buong gabi ng hindi nalalagay sa peligro, nagpumilit siyang maghanap ng matutuluyan sa lugar na kanyang napuntahan. Pagsilay niya sa isang bahay na may nakasindipang gasera sa loob, agad naman siyang kumatok dito habang paulit-ulit na nagsasambit ng, "Tao po! Tao po ako!" Nang marinig naman yon ng mga naninirahan sa bahay na yon, agad naman siya nitong pinagbuksan ng pinto. Pagsilay niya sa loob, doon bumungad sa kanya ang isang lalaking karga-karga, ang nasa 3 taong gulang nitong anak na lalaki. Nang magkatitigan naman sila, ngumiti lang naman ito sa kanya habang nagtatanong ng, Ano ho ang kailangan nila? "Pwede ba akong makituloy? Naligaw kasi ako eh. Masyadong malakas ang agos ng tubig, kaya dito ako dinala." Matapos namang marinig ng lalaki ang kanyang sinabi, agad naman yung umatras ng bahagya upang magkaroon ng daan itong si Pamoy papasok. Pagsilay niya sa ginawa nito, labis-labis naman ang kanyang pasasalamat sa kadahilan ng kahit papaano, meron pa ring nagmagandang loob na magpatuloy sa kanya. Kung nagkataong kasing ibang pag-uugali ang meron sa mga taong naninirahan doon, paniguradong hindi siya nito pauunlakan. Kinaumagahan, agad naman siyang nagpaalam sa mga ito para bumalik na sa kanilang tahanan. Makalipas lamang ang ilang minutong pagsasagwan pabalik, narating na nga niya ang dalampasigan kung saan mula roon, kitang-kita na niya ang kanilang tahanan. Pagpasok niya sa kanilang bakuran, agad naman niyang nasipat ang kanyang asawang nakatayo sa labas at animoy napakalalim ng iniisip. Noong una, inakala niyang nag-aalala lang yun sa kanya, subalit nang mapagtanto niyang nawawala pala ang anak nila, doon na siya kinabahan. Habang isinasalaysay ng kanyang asawa, panayang pagpalo nito sa kanyang dibdib, dala ng galit. Paulit-ulit din siya nitong sinisisi na kung hindi siya umalis noong mismong gabi, edi sana hindi yun nawalay sa kanila. Dahil sa mga bagay na kanyang nalaman, iisa lang noon ang kanyang pinaghinalaan. Ang kumuha sa kanyang anak, paniguradong mga alipores ni Carlo. Bagaman hangad niyang makipag-usap sa mga ito, alam niya sa kanyang sarili na wala siya sa ganoong posisyon. Kung pilitin niyang bumalik sa lugar na yon, baka sa pagkakataong yon, dalawa na sila ng kanyang anak na mawawala. Ayaw naman niya yung mangyari, lalo pat may mag-iina pa siyang dapat protektahan. Upang malayo sila sa panganib at magkaroon siya ng panahon para makapag-isip, minabuti niyang personal na kausapin si Carlo ukol sa pagkawala ng kanyang anak. Kinahapunan noong mismong araw, nakasalubong na naman niya yun sa baryo na animoy naghahanap na naman ng panibagong biktimang dayo. Pagsilay nito sa kinaroroonan niya, agad naman niya yung nilapitan para kausapin. Nang magkaharap na sila, tinanong niya rito kung ito ba ang kumuha sa kanyang anak. Nang marinig naman yon ng mga kasama ni Carlo, pilit naman siya nitong pinalayo, subalit hindi siya doon basta-bastang nagpasindak. Bagaman may nararamdaman siyang takot, hindi yun sapat para panghinaan siya ng husto, gayong buhay ng kanyang anak ang nakataya. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, ito na din mismo ang nagkumpirma na sila nga ang may hawak sa anak niya. Ayon kay Carlo, yon ang kaparusahan niya dahil sa kapangahasan niyang sumaksi sa ginagawa ng kanilang angkan. Nangako din yung hindi papatayin ang kanyang anak
para lamang kainin. Matapos itong mailahad ni Carlos sa kanya, bigla naman yung lumapit habang bumubulong ng, Tutal kahit ordinaryong tao ka na, naghahanap ka pa rin ng paraan para makabalik sa dati mong buhay. Umalis ka na sa lugar na ito. Bumalik ka rito kung nakahanap ka na ng isang mahusay na albularyo. Sa gayon matutuwa ako sa iyo at maaari ko pang ibalik ang anak mo. Lalo na kapag umayon ito sa nais ko. Huwag mo sanang kakalimutan, hindi ito kasunduan. Ito ay isang utos. Dahil sa sinabi ng nilalang, tuluyan na siyang nawala ng pag-asa na mabawi ang kanyang anak. Gayunpaman, kahit alam na niya ang mangyayari dito, ninais pa rin niyang sundin ang nais nito. Sa isip-isip ni Pamoy, kapag nakahanap siya ng isang albularyong di hamak na mas malakas sa uri ng gupok, paniguradong yun na ang magiging katapusan ng kanilang lahi. Bago pa man sumapit ang gabi, nagdesisyon na siyang maghanda alinsunod sa kanilang paglisan kinabukasan. Hindi naman siya noon pinigilan ng kanyang asawa, gawa ng nararamdaman din itong nanganganib sila. Matapos maisilid ni Pamoy ang mga gamit nila sa isang malaking bayong, inilahad niya sa kanyang mag-iina na pansamantala muna silang makikisilong sa baryo na kinalakihan ng mga magulang niya. Di hamak na mas ligtas doon, lalo pat meron silang mga kadugong makakatuwang kung sakali mang maghihirap sila o merong nagbabanta sa kanilang mga buhay. Sa loob ng ilang araw na paglalakbay, hindi maipagkakaila ni Pamoy ang hirap na kanilang pinagdadaanan. Bawat baryong kanilang mapuntahan, iniiwasan nilang bumili ng kahit na ano sa kadahilan ng uso pa noon ng panlalason. Isang pagkakamali lang, paniguradong isang nakakakilabot na karanasan hanggang kamatayan ang iyong masasaksihan. Sa pagdating nila noon sa lugar ng minahan sa Quezon, agad naman silang sinalubong ng kanilang mga kadugo. Mula roon, nakaramdam ng kapanatagan itong si Pamoy sa kabila ng mga panganib na naranasan nila sa lugar na kanilang nilisan. Bagaman nag-aalala siya para sa kalagayan ng kanyang anak, wala siyang magagawa kundi ang maghanap ng albularyo na lilipol dito. Makalipas lamang ang ilang araw ng kanilang pananatili sa lugar, doon na pag-alaman ng kanyang mga magulang ang nangyari sa apo nito. Bilang albularyo din ang kanyang ama't ina, sinubukan nitong sumama sa kanya para bawiin ang anak niya. Subalit, nang marinig yon ni Pamoy, mariin naman niya yung tinutulan, gawa ng aminado siyang di hamak na mas malakas ang babaylan na minsang pinaglaruan ng kupok. Kapag bumalik sila doon ng hindi handa, kamatayan lamang ang naghihintay sa kanila. Matapos naman yung marinig ng mga magulang niya, maigi naman yung nag-isip ukol sa totoong makakatulong sa kanila. Gupok ba ka mo? Naalala mo ba si Felicio Pamoy? Siya ang puntahan mo. Marami siyang alam pagdating sa lahi na yan. Wika ng kanyang ama. Dagdag pa nito, na bagaman mas nakakatanda pa siya kay Felicio, huwag niya yung mamaliitin sa kadahilan ng purong babaylan at ermitanyo ang nagtulong-tulong para masalinan yon ng lihim na karunungan. Sa kanilang lugar noong mga panahong yon, si Felicio ang pinakamalakas na manggagamot. Dampi lamang nito, nakakasunog na ng balat ng aswang. Ang kanyang hininga naman, kayang pumatay ng mga laman lupa at ang kanyang mga yapak nagbibigay kilabot sa mga masasamang elementong nasa paligid. Sa loob ng isang dekada nitong pagiging albularyo, marami na yung napatunayan sa lugar nila. Ultimo ang mga may sakit na halos aakalain ng karamihan na wala ng lunas, nagagawa pa rin itong mapagaling. Ang mas nakakamangha pa,
Maraming sapi itong si Felicio sa katawan. Tuwing umaga, animoy mapagkakamalan mo yung ibang tao gawa ng may mga pagkakataong tatanungin ka pa nito ng pangalan mo. Tuwing gabi naman kahit tulog yon, may mga nakakasilay sa kanilang lugar na naglalakad ito ng nakayapak sa baryo. Hindi naman nila yung gaanong pinakikialaman sa kadahilan ng ayon kay Felicio, tuwing nangyayari ang ganoong bagay sa kanyang katawan, isa sa kanyang mga gabay ang kumokontrol dito. Maaaring yon ay naglalaro o gumagawa ng bagay na sumasakatuparan sa kanyang panaginip. Matapos naman itong marinig ni Pamoy, hindi na siya nag-alangan pang bisitahin itong batang albularyo. Sa isip-isip niya, kung totoo nga ang sinabi ng ama niya, paniguradong yun lamang ang makakatalo sa pinuno ng mga gupok. Sa pag-alis nila noon sa kanilang tahanan, doon niya napag-alaman na naninirahan si Felicio sa gilid ng isang bukid. Pagdating nila sa lugar nito, nasipat naman niya yung may ginagamot sa labas ng bahay. Wala itong dalang kahit na ano, maliban sa isang maliit na sisidla ng langis at isang kandilang puting nakatirik sa lupa. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang bahay nito. Habang nagmamasid sila sa ginagawang panggagamot ni Felicio, takang-taka naman itong si Pamoy sa kadahilan ng wala siyang nararamdamang espesyal sa taong yun. Maya-maya pa, nang umalis na ang ginagamot nito, nasipat naman nila yung naglalagay ng piring sa mata at kasabay nito ang dahan-dahan nitong paglapit sa kanila. Bagaman hindi yun nakakakita, labis naman ang kanyang pagtataka sa kadahilan ng parang gamay na nito ang lugar kahit hindi niya yon nasisilayan. Paglapit nito sa kanilang kinaroroonan, ngumiti lang naman ito habang may kapayapaang binabati silang dalawa. Sa pag-uumpisa ng kanilang usapan, minabuti muna ni Felicio na kilalanin itong si Pamoy. Hindi niya na kasi yun gaanong natatandaan, lalo pat matagal-tagal na din ang panahong hindi sila nagkikita. Nang maalala na siya nito, halos hindi naman ito maiwasang magbalik tanaw sa kanilang mga nakaraan. Kahit papaano, natutuwa din si Pamoy sa kaibigan niyang yon, lalo pat malayo-layo na rin ang narating nito. Pasensya ka na, Pamoy, kung nakikipag-usap ako sa iyo ng nakapiring. Merong rason para dito. Kaya sa ngayon, intindihin mo na muna. Batid ko ang pag-aalala mo sa iyong anak. Nakahanda akong tulungan ka. Sabihin mo lang kung kailan at kung saan. Subalit paalala lang, hindi tayo maaaring umalis sa lugar na ito hanggat hindi pa nabubuo ang tiwala mo sa kakayahan mo. Hayaan mo, magpapakilala ko. Wika ni Felicio sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, doon na ito unti-unting naglahad ng istorya na merong kaugnayan sa buhay nito. Ayon kay Felicio, bago siya tinuruan ng mga yumao niyang maestro, katulad din siya ni Pamoy na maraming pinagdaanan. Ang pinagkaiba lang, di hamak na mas likas ang kanyang karunungan sapagkat isa siyang amumungon na nadaya ang kamatayan. Alam kong may naikwento na si Pinuno ukol sa amumungon. Totoo yun, pero may mangilan-ngilang detalye kung papaano magapi ang nakatakdang pagkamatay nito. Humihina ang amumungon kapag muli silang nabubuhay sa mga patay, kahit magawa pa yung mapansin ng kanilang mga mahal sa buhay. Ang mga amumungon na nadaya ang kamatayan, puro ang kakayahan, lakas at talento sa mga lihim na karunungan. Mas dumodoble din ang kanilang gabay sa oras na hindi sila nagagawang mamatay. Kapag nakaramdam ng ganoong uri ng tao ang mga dalubhasang albularyo at babaylan, sila mismo ang nagkukusang tumulong dito kahit kapalit man ay ang sarili nilang mga buhay. Ginagawa nila ito sa paniniwalang yon ang magbabago sa takbo ng mundo. Sa madaling salita, ang mga katulad ni Felicio ay ang isa sa mga pangunahing armas ng kanan.
Sila ang nagsisilbing balanse upang mapanatili ang kapayapaan. Dagdag pa nito na may mangilang-ngilang gupok na din siyang hinatulan noong bago pa lamang siya sa larangan. Malakas din ang paniniwala nito na ang gupok na kasalukuyang kinakalaban ni Pamoy ay walang pagkakaiba sa mga nilalang na kanyang pinaslang. Upang mapatunayan ang mga bagay-bagay na kanyang sinabi, ipinakita ni Felicio ang iilan sa kanyang mga gabay. Pagsilay ni Pamoy sa mga ito, halos hindi niya maiwasang magulat sa kadahilanang ang mga nilalang na yon purong nagtatangan ng matataas na uri ng kakayahan. Wala ka ring makikitang kahit isa sa mga ito na hindi nagtatangan ng dugo ng mga maharlikang engkanto. Pagtatapat pa ni Felicio, ang mga nilalang na ipinakita nito sa kanya ay ang pangunahing depensa ng kanyang gabay. Ang pinakagabay niya, 7 arkangheles na hindi kayang masilayan ng mga ordinaryong mata. Inilalabas niya lamang ang mga ito sa oras na hindi na niya makontrol ang sitwasyon sa paligid. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon din nalaman ni Pamoy na kaya hindi niya nararamdaman ang presensya nito sa kadahilanang nakakalat yon sa mga hangganan ng lupain ng kanilang lugar. May hahalin tulad mo yon sa isang domi na merong malawak na sinasakupan. Matapos naman niyang malaman ang mga bagay na yon, naglakas loob siyang magtanong rito kung merong pa ba yung magagawa ukol sa pagkawala ng kanyang kakayahan na magbigkas ng mga lihim na karunungan. Nang marinig naman yon ng binata, napailing lang naman ito habang sumasagot ng, "Wala akong magagawa para dyan, kaibigan. Sa estado mo, ikaw mismo ang nagtakwil sa kanya. Kahit gaano pa man kalawak ang saklaw ng kapangyarihan ko, wala pa rin ito sa kalingkingan ng Diyos. Siya nagpasyang iwan ka. Siya lang din ang may karapatan na muli kang basbasan. Kung ako sa'yo, magnilay ka. Humingi ka ng kapatawaran sa kanya. Isipin mo, ang presensya ng Panginoon ay kasing lawak ng dagat. Ano man ang ginawa mong pagkakamali, mapapatawad at mapapatawad ka niya. Yon ay kung naaayon sa kasunduan yung dalawa. Wala akong karapatan para husgahan ka, kaya mas mainam na yan lang ang maipapayo ko." Nang marinig naman yon ni Pamoy, doon niya naunawaan ang mga katagang inilahad sa kanya ni Carlo. Makalipas pa ang ilang minutong pananahimik, nagdesisyon na silang bumalik sa kanilang tahanan. Hindi na muna nila pinagpilitan ang kanilang nais sa kadahilanang hindi pa naman nila nasusunod ang kagustuhan ni Felicio. Sa pagsapit ng gabi, nagpasya silang mag-inuman para naman kahit papaano mapawi ang kanyang pag-aalala ukol sa kanyang anak na hawak-hawak ni Carlo. Habang binabalot ng kalasingan ang katawan ni Pamoy, doon na niya unti-unting inilalabas ang kanyang galit at pagsisisi. Halos umiyak na siya noon sa harapan ng kanyang ama, gawa ng nasisiguro niyang ang mga pangyayari sa buhay niya hindi niya kagustuhan. Kasalanan ko ba na maghangad ng karagdagang buhay para sa aking pamilya? Kasalanan ko ba kung ano nangyari sa babaylan at sa mga kasama ko noon? Ang mga katagang yan, paulit-ulit na ibinabato ni Pamoy sa kanyang ama. Upang mabawasan ang kanyang pagsisisi at sakit na nararamdaman, pinaunawa naman ito sa kanya na ang mga bagay na nangyayari ay kagustuhan ng ama. Maaaring kaya nangyari ang bagay na yun sa kanila ay para matutunan niya ang isang aral sa kanyang buhay na hindi na niya gaanong napapansin. Naniniwala kasi ang ama ni Pamoy na kaya nagagalit ang isang tao sa mga bagay na nangyayari sa kanya ay dahil sa hindi niya nauunawaan ang rason nito. Manalig ka, anak. Hindi pa huli ang lahat. Ano man ang mangyari sa hinaharap, palagi mong iisipin na meron itong aral na maiiwan sa'yo. Ang aral na yon,
magagamit mo upang hindi na maulit ang pangyayaring ito. Kahit itinakwil mo na siya o itinakwil ka na niya, magtiwala ka. Payo ng kanyang ama. Okay. Mukhang matindi-tindi tong binatang albularyo na to ah. Isipin niyo yung gabay. Narinig niyo ano yung gabay nito? Di ko nababanggitin para ulitin niyo kung ano. Pero sobrang angas nito kasi akala ko, nung una ko narinig yung kwento na to, wala na makakatalo sa gupok. Pero tingnan natin kasi pinagsamang babaylan tsaka albularyo tas yung gabay pa, napakatindi. Well, tingnan natin kung ano mangyayari sa gupok. Kung talagang ganito katikas to. Pero binanggit na rin kasi ng binatang albularyo na marami na siyang kinatay na gupok eh. So, tingnan natin kung makakapalag ba to kay Carlo. Pahintayin na lang ako nung episode 3 tsaka finale kasi 4 episodes lang to eh. Kaya mabilis lang ding matatapos. Yun lang. Bukas yun. Salamat.